Ah, grabe ang lakas. Grabe ang lakas ng apoy. Mau ba ang bumbero? Oh, Rika. Hey, sige. Dapat mo yan. Eh, papa mo na dyan? Dyan. Patawa mo na na dito. Hindi ko nalinis yan, lari na. Yan yung basura na. Okay, yan ang ano. Hoy! Para ano kayo ha? Walang konti dyan eh. Yan. Pag lumusa pa na tubig, hindi pa kaya ng kalayo. Eh, kusogin no? Wala, hindi yan kaya. Tubig. Grabe, sobrang init eh. Ayun kasi. Ayan o, dako kayong sunog. Yun. Sa init lang. Sa init lang. Yes, sigurado yun ano yan. Sinunog yan. Biro na. Hindi yan nasunog sa init lang. Talagang sinadya yan. Sinadya yan.
Takbo yung daga, oh. Ayan, oh. Takbo si daga. Mainit. Takbo lang sawa.